What's up mga kayupak? Ano ako rin? Kayupak dyan. Let's go! Yeah. AG from the east. Punta kami ng Bulacan. Sunday work. Kasi hindi po sana ngayon. Kaso sabi ng boss ko, sa Thursday na lang daw ako day off. Okay lang. Tara boy. Ayan, kasama ko si Dagol. Ayan boss. Yupak. Ayos na kami. Nga hinayupak. Gusto sa mama, oh. Lumunod na ulo. Bye-bye na, bye-bye. Diyan ka lang. Bye-bye. Oh, kawawa naman siya. Hindi, naipit, oh. Sinuklok na lang yung ulo niya. Gusto sa mama. Diyan ka lang, ah. Bye-bye na. Diyan ka lang. Gusto sa mama. Ang kulit. Ganun yung ginagawa niya pag gusto niya sumunod. Ipak. Ano yung pak? Ang gising mo, anong trip yan? Ha? Matang na. Yan na naman tayo. What's up? Dito lang ako mga kayipak sa bahay ng boss ko. Ayan. Magkakape kami, magkakape. Punta Ano? daw kami Bulacan. May luto na ba doon? Wala. Wala pa daw. Dito na pala yung kapatid ko. Hey bro! Teka lang, kalma ka lang bro. Ayan, kapatid ko. Wala yung sasakyan ko ah. Wala si Ma'am Leslie. Dito pala yung mga pamangkin ko. Ayan mga kayipak. Yan, mga pamangkin ko to, yung tatlo. Si Juan, Pedro, tapos si Dagol. Ambisyoso oh, ambisyoso oh. Tangin, nahiya pa. Mga kayipak, titingnan natin kung may makakain tayo dito. Ano? Alright, wala. Woo! Ayun oh. Anak ng baka. Alam ko na. Di ba? Nakikita ko na yung kapatid ko. Ito yung kinakain nun eh. Ha? Linggo ngayon. Kung tapos ka lang magkaon, ay mapanaw. Woo! What's up mga kayupak? Ito hinayupak Ayan o. na to ayaw. Mga grupo kang mga waipo. Dito na kami. Sa Bulacan. Right. Mga kayupak. Hello. Hello. Hello po. Tao po. Ano na ibili natin oh? Wala. Ito mo picture to vlog, picture to Right. vlog. Picture to vlog. Sino ba kasama? Hindi. Ito yata, ito kuha natin. Hello? Kayo ba yung mamayari? Ito ma'am, ito na siguro. Oh. Ayan mga kayupak, ito kuhain natin, hindi maganda. Ikat mo muna. Ayan ma'am oh. Magkano na ba kayo sa price? Ewan ko rin na lang ka. Ano yung kasabi mo na lang doon ma'am, bago natin ibaba? Doon siya? Ito na lang sir. Yan sir, kaya tayo mayari. Si na. Aba na. Ayan, nakakuha na kami. 1,000. Ay, 1,500 na ito isa. Ito, isang baldi nito, 1,500. Lisan mo dun na. Meron pa ako sinabi ko yung mura, yung mapanood. Sige sir, dyan na muna. Ay, nakabili na kami. Nansi sir, may-ari. Ito kami. Woo! tumawag si mama, malapit na kami rin sa
Magkano to, sir? Magkano bigay mo ng ano, Pularadana? Ang sarap. Sa labas na to, magkano na to? 1.5 to. Parang sa bahay na, no? Tulungan mo ng bigat yan, Ram. Kaya ba ang 3 tao yan? Labas mo na, bro. Dami. Labas mo na lang. Labas mo 5. 200 daw isa niya, no? Sige. 5 lang. Ayan mga kayupak. Magkano ang isa ito? 250 yan, agad sa 230. 230 daw isa ito. Ito resibo nila mga tao ko kayo. Pre, pakisalansan na lang ako, pre, ha? Para ano, hindi masira. Resibo ko muna yan. Tanggalan ko ito ng tali. Ano, tanggalin mo doon, tanggalin mo doon. Ayan si ma'am, yan yung may-ari. Ayan si sir, ma'am. Sir, kusapin mo muna si ma'am. Sir, hindi pa namumulaklak ah. Tuwang-tuwa yung halaman para sa bagyo siya eh. Ito yata yung delivery truck nila. Oh. Anong probinsya nyo? Ha? Sila Bicol. Ikaw? Dito lang ang lamang sa Bulang. Ah, taga-Bulacan ka lang. Mga ano? Pinakausap pa ni Kuya si ma'am. Anong size? Saan ba nila lalagay yun? Sa sunod bigyan ka ng listahan saan ka mo yun. Ha? Ikaw pinagbibili na nila eh. Nakalagay dito, bilog-bilog. Anong size kaya to? Saan nila banda ito ilalagay? Araw, iba ibang size. Ganda nung dito. Ayun. So, punta nyo yan guys. Yung garden nila. Lan lang natin yun eh. Anega. Ayun na yata. Baka ito eh. Anega, danlang ka nga. Ano? Siguro. Ito yata eh. Yung Sige. garden nila. Parang nakakubo sila eh, no? Ito na nga. Yan o, yung damo. Hello? Tungkol po sa damo. Nagbebenta pa kayo ng damo? Oo nga, ano? Order po. Yun nga, order eh. Pwede ka makausap. Ikaw ba yun? Yung nanay ko po. Ay, yung nanay mo? Good afternoon po. Minsan po, matagal na po yun, dumaan ako. Pagbigay ng cellphone, hindi naman sumasagot. Eh, gaya po ngayon nakibubili na cellphone, eh, ba't ganun? Pag hindi ko nakitang nag-ano, binisiya. Kaya ibabalik ko eh. Paano po kaming o-order ngayon kung hindi namin kayo makontak? Kailan po ba kayo naman? Wala na po bang ibang cellphone dyan? O pwede po yun, gano'n na lang po order. Paano pong pagbili sa inyo? Ano po ba kailangan? Ano po meron kayo? Grab ka.
Ano po? Progress. Bluegrass. Ano po yung ulit? Ano po yun? Iba po yun? O Carabao grass yun. Kala ko ganyan na. Opo, malapat po. May Carabao po kayo. Wala. Ano lang ang meron? Froggrass? Progress or bluegrass? Ah, Bluegrass. 16 bluegrass? Paano po ang pag-order? Wala na pong bawas doon? Kasi po mga 60 square meters po. Mahal po. Palayan yun sir, di ba? Lalaking puno ah. Palayan din pala dito. Ito. oh. Julie. Ano? Julie at dog. Jolly. Juliet Dog, amo na inyo? Oo. Ha? Oo. O sige, ako din yan na lang. Johnny Hotdog. Ganda din yung Jolly Spaghetti rin. Gusto mo yun, Doy? Pwede rin yan, no? Mas mura pa gani. Oo nga. Jolly Spaghetti with Jolly hamburger. Spaghetti na lang. Sa'yo. Oo. Isang Julie spaghetti. Ito na dalawang Julie at dog. Julie at dog ko niya, ma'am. Jolly. Ano ba sa Julie? Jolly. Jolly yan. Jolly. Jolly Jolly Hotdog at dalawa at saka isang Jolly Spaghetti. Ano mo? Jolly Spaghetti tsaka Jolly. Ayaw mo Ito, siyang ma'am. order, oh. Spaghetti na, hamburger pa. Pero hindi ka pwede dyan, Rolly, kasi ga-drive ka. Jolly Hotdog. Jolly hotdog na lang. Dalawang Julie at dog. Julie. Ano pa? Hindi ba kasama yon? Yung drinks na? At RC ba yon? Pwede Coke na lang? Saka isang spaghetti, Jolie spaghetti, isa lang. Ha? Oo. Ano daw? Yung Malaki. price naman, malaki. Yung Hindi French na, fries. Yung kasama lang ng Jolly. Yung kasama lang nun. Bigyan mo senior citizen. Bali dalawa. Tapos isang Jolie spaghetti, isa. Coke din po. May senior. May senior. So kung nakikita nyo, nag-drive-thru kami dito sa Jollibee. Tandahan lang muna tayo magsiltaan dito. Amo natin. Okay na to? Kumain. May bariya. Kap ka na, Gor. Wag, dito pa. Dito pa. Dito. Hello. Separate po. Okay. Ano daw? Oo. Separate daw, ma'am. Tawag na lang yan. Okay na ba? Oo. Thank you, ma'am. Mr. Lord, ma'am. Praise the Lord. Praise the Lord ka, Doy. Sige, ma'am. Praise the Lord. Thank you. Right, mga kayupak, no? Dito na tayo, mga kayupak. Ayan, no? Mukha na tayong bundok. Charing, pangalan yan, Charing. Globe to, Kev. Smart yan. Ay, smart yan. Ayun, no? Yun yung karga ng pick-up natin kanina. Dito. Wala man lang ka ano-ano to. Wala mga lo. Woo! Mga kayupak! Yung pinto na galak! Hoy! Apo! Ay, nako. Kaluluoy ang itsura. Sus! Yan siya, oh. Kaluluoy siya, oh. May sakit siguro siya, ay. Ha? Ha? Ay! Ano ba ito? Makulit din ito, eh. Ano ba yan?
Hmm? ng almost What? 2,000, no? Sa Wala. paggawa ng ice candy. Ha? Ito yung ice candy ko, guys. Salad Saka kayo ice pa candy, dito no? sa bahay. So medyo malaki ng konti. Nakarating ko lang. Kasi Linggo naman ngayon, umuwi ako gagamit ka ng maaga. malaking plastic at saka Hanggang may dito na lang. kahabaan ng konti. Don't forget like, At share. saka alam niyo po And- guys, sobrang sarap nito pag natikman nyo, no? At saka kailangan yung Subscribe. kumpletuhin yung ingredients.